Ay, buyo ka ba? Sige na. Ano yung babati yun? Karolin! Hindi! Lugi na naman! May Bruno mo. Oo na ako. Ano talagang kapil ko? Hindi na takdag!
Paguna mo ka, dyan mo gamot ha? Mama rin ang ano, laban? Ano ha? Ano yun, ano? Ano ha? Ha? Eh? Mama! Mga tangik, kamuyaw na si ano? Si Asler, ako. Hindi ka mo magambong pagyaw na ako ha? Turog ka mo sa uga. Mga kapil ko, tinurog nindo. Ako daing. Ano, ha? Ha? Ano, makiban naman? Aray! Skibidi dap dap ye. Skibidi dap dap. Lugi, iliwin ko. Pero may ganun, hindi ako boy. Ano ka alam mo sa akin? Mangina, melon, kamutin, papaya. Tamaan ko pa. Agay mo, agay mo, agay mo! Ano daw, okay? Ma! Ah! Tomato. Tomato. Ano tinawan mo? Oo, magaling na daw. Pero, pala, okay na. Bunga na lang. Bunga.